Yaso! Kumusta kayong lahat guys? Sana kayo ay nasa mabuting kalagayan, lalo na ngayong panahon ng pandemya. So ngayon kasi guys, winter na dito, naisipan namin bumili ng electric oven. So kasi nga bihira na kami ngayon maglalabas, malamig na. At the same time, yung mga vlog namin ngayon ay magbe-bake naman kami ng mga cake. So hindi ko na to patatagalin guys. Ating buksan na. Masikip. Manuals. Ito yung tray. Ayan, dito na tayo sa oven. Ganda nito. Tada! Tadadantantang! Meron pa dito mga freebies. Ito pala yung pinaka-free. Wow! Ready na ang aming baby ka na cake! Tada! Meron pa dito isa pang ito yung salaan. Ayan guys, dito naman tayo magbe-bake ng cake. Ang isa sa mga maganda rito guys, kasi itong oven na ito meron siyang 2 burner na pwede kang, halimbawa nawalan ka ng tawag doon, gas, pwede ka rito magluto, fried o kaya mag-saing. So yan guys ang ating binuksang oven. Sana suportahan nyo ang aming YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito sa aming YouTube channel, meron ditong i-click mo naman yung subscribe button. At the same time, pwede mong i-hit ang all notification bell para naman sa mga susunod pa namin video na katulad nito, magbe-bake kami, inyo pong makikita. Sana po nagustuhan nyo. Mag-ingat tayong lahat. Bye po sa ating lahat. Bye!